Hindi may kakailang magandang relasyon ng South Korea at ng Pilipinas. Mula sa geopolitics and defense hanggang sa pagkain at musika, pinagsasaluhan ng mga Koreano at mga Pinoy. Katunayan, isang Angeles City dito sa Pampanga sa mga lugar sa bansa na may booming Korean town at paboritong retirement destination ng mga opa at nuna. Ang mabuting relasyong ito, hindi lang sa ekonomiya at militar ang epekto, kundi maging sa mga individual. Gaya na lamang ng pinakita ng mga miyembro ng Seoul Korea Lions Club nito lang December 2, kung saan nagatid sila ng tulong sa isang orphanage sa San Fernando, Pampanga. Bukod sa gift-giving, nagsagawa rin ng wellness check-up ang grupo para sa mga bata sa ampunan. Naghanda naman ng palaro ang mga officer at members ng Communicator Society ng Our Lady of Fatima University, Pampanga. Po yung pinaka-highlight na naging foster po talaga ng event is yung friendship po between the Filipinos and the Koreans po. Na syempre po alam naman po natin yung mga Koreans ngayon super popular po nila in terms of K-pop, K-drama, and even po yung mga K-actors, ganyan. And then sa likod po pala nito is yung mga Korean na may mga malalaking puso o yung matabang puso po na ready po silang tumulong for us Filipinos and to foster friendship po. Malaki naman ang pasasalamat ng Directress at Treasurer ng orphanage sa mga Korean nationals, medical staff at mga estudyante na nagtulong-tulong upang pasayahin ang Kapaskuhan ng mga kabataan sa kanilang pasilidad. Marami na po nagpupunta dito ng mga iba-ibang mga nasyon din, pero sila yung parang mas naging close sa mga bata, na ganyan nakipaglaro, nakipagbanding. So nakikita ko na habang nandito kayo, may pag-asa kayo, may pamilya kayo natutulong, mag-aral kayo, habang pinapag-aral kayo, darating ang araw, yung lahat ng pangarap nyo makakamit nyo. Hindi hadlang ang kahirapan, hindi hadlang ang inyong nararanasan sa buhay ngayon. Batay sa datos ng Philippine Orphanage Foundation, mayroong mahigit 2 milyong kabataan sa bansa ang ulila. Kabilang sa mga dahilan ang kahirapan, kakulangan ng edukasyon at teenage pregnancy. Ngayong Pasko, bukod sa pagpapasaya sa ating mga pamilya at kaibigan, naway wag nating makalimutan silang mga tunay na nangangailangan. Isel Fernando, CLTV 36 News.